Hello mga kaakbay! Welcome back to my channel. This is Charisse, ang inyong kaakbay at laging karamay. Sasagot sa inyong katanungan, huwag lang pong utangan. For today's video mga kaakbay, libreng pag-aaral po sa mga kurso ng Tesda. Hindi po online. Ito po ay gagawin sa mga training centers, sa mga accredited Tesda schools. Pwede po ito sa ex-OFWs, students po na 15 years old and up, mga repatriated OFWs, pwede rin ng senior citizen, informal settlers, OFW, dependents at iba pa. So kung ikaw po ay nasa Pilipinas ngayon at nag-iintay magkatrabaho, grab this opportunity mga kaakbay na makapag-aral po ng libre. Meron po itong libreng allowance, may mga libreng tools, libro, libreng training, pati na po ang assessment ay libre. Iba't ibang kurso po ang pwede nyong kunin. So mag-apply ka na mga kaakbay, dagdag kaalaman din po ito at pag nakatapos ka, pwede kang makakuha ng certificate para po makapag-apply sa mas maayos na trabaho. So if you're interested mga kaakbay, then please keep on watching. But make sure po to subscribe to my channel. Hit the notification bell para po ma-update kayo once I upload a video like this. And pakishare na rin para mas marami pong makaalam tungkol dito. So mga kaakbay, TVET or Technical Vocational Education Training. Ito po ay sa Tesda. Meron na po silang 57 Tesda Administered School, 60 training centers, enterprise-based training through DTS, apprenticeship, and community-based training in coordination po with the local government units. Pero sa ngayon mga kaakbay, pag-uusapan naman natin ang scholarship po ng Tesda. Ano nga po ba ang National TVET Enrollment Day? Ito po ay isang aktibidad ng Tesda na isinasagawa po simula August 25. Kung kailan po ipinagdiriwang din ang anibersaryo ng tanggapan ng National Tech Voc Day at layunin nitong mas mapabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na ma-avail ang kahit anumang Tesda Scholarship Program. Paano naman po maka-avail ng scholarship program mga kaakbay? Well, una bisitahin lamang po ang Tesda website na www.tesda.gov.ph/barangay. Itay po ang inyong pangalan, mobile number at address para po makapag-register. Antayin lamang ang confirmation at endorsement po ng Tesda Provincial Office para malaman kung saang Tesda Training Institution ang may available na kursong napili at scholarship slot. Sino naman po ang maaaring maka-avail nito? Well, mga kaakbay, magiging bukas po ang enrollment para po sa lahat ng mga Pilipinong nasa edad 15 years pataas na interesado pong kumuha ng anumang Tesda training course na angkop po sa inyong kwalifikasyon. Maliban din sa online, saan pa po maaaring magparehistro? Posible itong isagawa sa mga malls, LGU Sport Complex, municipal or provincial stadiums, meron din pong municipal grounds at iba pang lugar na malawak at accessible para sa mga aplikante. Maaari pong mag-inquire sa pinakamalapit na tanggapan ng Tesda para po malaman kung saan matatagpuan ang mga ito. And at the end of this video mga kaakbay, ipapakita ko rin po kung papaano step by step mag-apply sa scholarship program na ito sa kanilang website. So again mga kaakbay, paalala, hindi po ito online training. Meron po akong previous video para sa Tesda online programs. Pakipanood po kung hindi nyo pa napapanood. Ito pong video na ito ay para po sa pag-aaral sa mga Tesda training centers at sa accredited school. So maaari po kayo mag-apply kung kayo po ay returning or repatriated OFWs, OFW dependent, ex-OFWs, senior citizen, pero wala pong OFWs. Kasi po, ito po ay kukunin sa Tesda training centers or sa accredited schools sa Pilipinas. So mamaya po mga kaakbay, makikita nyo doon po sa step by step na papaano mag-apply. Makikita nyo po ang iba't ibang regions kung saan po kayo pwedeng kumuha ng mga kursong ito. Pag-usapan muna natin kung ano-ano po ba ang scholarship programs na ino-offer ng Tesda. Meron po silang Universal Access to Quality Tertiary Education or UAQTEA. And then meron ding Training for Work Scholarship Program or TWSP, Private Education Student Financial Assistance or PESFA. Meron ding Special Training for Employment Program or STEP, Tesda Online Program, TOP, yun po yung nasa isang video ko, which is na-discuss ko na po kung paano mag-apply.
Rice Extension Services Program or RESP at Tulong Trabaho Law. So isa-isahin muna natin mga kaakbay, Universal Access to Tertiary Education. Ito po ay libreng edukasyon, hatid po ng Republic Act 10932 o UAQ-TEA. Ano-ano po ba ang mga course na pwedeng makuha under ng programang ito? Meron pong Electrical Installation and Maintenance, NC2, Computer System Servicing, NC2, Food and Beverage Services, NC2, Shielded Metal Arc Welding, NC1. So kasama po rito ang libreng competency assessment, meron din pong allowance at toolkits. Para maka-avail, siguraduhin pasok ka po sa sumusunod na qualification. Una po, may 10 taon na basic education at iba pang requirements na nakasaad sa training regulation sa gusto mong kurso. Kailangan po sumailalim ka sa NCAE or MATB profiling, hindi po college graduate, hindi ka dapat holder ng National Certificate 2 o mas mataas pa, maliban na lamang po kung enrolled ka sa Level 4 bundled programs or diploma courses. Wala ka pong scholarship grant galing sa ibang ahensya ng gobyerno at syempre, ikaw po ay Filipino citizen. Ito naman pong Private Education Student Financial Assistance. Ang top courses po dito ay Shielded Metal Arc Welding 2, Driving 2, Electrical Installations and Maintenance 2, Bread and Pastry 2. Ang PESFA po ay programa ng Tesda na nagbibigay tulong financial para po sa mga marginalized ngunit karapat-dapat na mga estudyante ng Technical Vocational Education and Training. Kung ikaw po ay 15 years old pataas, simula po sa training program, nakapagtapos po ng 10 years basic education or ALS graduate, hindi po lalampas ng 300,000 ang taunang kita ng pamilya, Filipino citizen, meron ka pong libreng training and assessment, student allowance, at book allowance. Ito naman po ang Special Training for Employment Program mga kaakbay. Ang top courses po dito ay Bread and Pastry Production 2, Shielded Metal Arc Welding NC2, Hilot or Wellness Massage 2 at Cookery 2. So ang STEP po ay programa ng Tesda para naman po sa mga mamamayan na nagnanais magkaroon ng skills na magagamit po sa pagnenegosyo or sariling hanap buhay. Pumili po sa mahigit na 70 qualifications o training sa ilalim po ng STEP. So, meron silang 70 courses mga kaakbay. Kung ikaw po ay hindi bababa sa 15 years old mula sa training program at Filipino citizen, pwede ka pong magkaroon ng libreng training at assessment, libreng entrepreneurship training, libreng starter toolkits. And then ito naman pong Training for Work Scholarship Program mga kaakbay. Ito ay sagot sa issue ng job skills mismatch. Layunin po nito na ang labor force requirement ng industriya ay mapunuan. So pumili po sa mahigit na 230 qualifications o training sa ilalim po ng 18 na sectors. Kung ikaw po ay hindi bababa sa 18 years old mga kaakbay sa pagtatapos ng training program at Filipino citizen, pwede ka pong makapag-avail ng libreng skills training at libreng assessments. So ito mga kaakbay, ipapakita ko na po kung paano po tayo makakapag-apply online. Step by step po ito, kaya po panuuring mabuti. Una mga kaakbay, pumunta lang tayo sa tesda.gov.ph/barangay. So makikita natin dito ang step 1, step 2, step 3 kung paano po tayo mag-apply. I-browse nyo lang sa baba at makikita nyo po ang mga programa na inilulunsad ng Tesda. Pero syempre mga kaakbay, balik tayo sa taas dahil pag-aaralan natin kung paano po ang online application. Ayan, dito po mga kaakbay, personal information lang, first name, last name, middle name. And then sa baba yung contact information, ilalagay lang natin ang ating address sa Pilipinas, ang ating mobile number, email address at i-click lang po ang agree at i-click din yung please recheck all entries and edits as necessary before clicking the create button. So after ng create button mga kaakbay, lalabas na dyan na please check your learner's ID number through your email. So
Kailangan nating pumunta sa ating email address at i-check po ang ating learner ID number. Proceed lamang tayo sa step 2 at dito po pipili tayo ng mga qualifications. So mga kaakbay, pakibrowse na lang ang list of qualifications pero maaari tayong pumili ng hanggang 3 qualification na gusto nating pag-aralan. Pag nakapili na tayo ng 3, i-click lang po ang next and then pupunta na tayo sa application complete. Ilalagay lang natin ang last name, ang learner's ID, civil status, educational attainment, employment type. Sa client type mga kaakbay, walang OFWs pero merong repatriated OFWs, OFW dependent. So marami pong options na pwede tayong pagpilian. And then meron din mga kaakbay, select where to study. Lalabas yung mga regions sa Pilipinas kung nasaan po tayo and then yung provinces. After ng next button, lalabas lang po ang summary ng ating application and then next lang po ulit. Application completed. So, i-check lang natin ang ating email dahil nag-send po sila ng notification. Nakalagay lang dyan sa email mga kaakbay na you will be contacted as soon as your preferred training program has a schedule. So after po nun mga kaakbay, mag-iintay lang ulit tayo ng email from Tesda once meron na po tayong training na papasukan. And for more information mga kaakbay, pakibasa na lang po yung frequently asked questions. Nandyan po ang mga sagot sa mga kalimitang katanungan tungkol po sa Tesda training programs. So there you have it mga kaakbay. I hope may bagong impormasyon na naman akong naibigay sa inyo. Thank you so much guys for watching. Please subscribe po if you haven't already and click the notification bell para po ma-update kayo once I upload a video like this. And pakishare na rin mga kaakbay para mas marami pa tayong makaalam tungkol dito. And again, maraming salamat po sa panonood. God bless, keep safe, and I'll see you on my next video. Bye!